Good evening guys. So ngayon pong gabing ito ang ating pong didiscuss ay tungkol po sa OBS Studio. Ano? Okay? So kung paano po tayo gumamit ng OBS Studio, syempre dapat atin po nang i-install ang OBS. Ito po yung Open Broadcaster Software. So install nyo lang po yan. Ito po yung logo nya. And then makikita nyo po sa ating desktop. Yan ay makikita nyo sa desktop natin. Yan po yung itsura. And then kapag in-open nyo po siya, so blanco po yan. So bali dito sa ating ito po yung ginagamit natin sa paggawa natin ng video. So yung simulan natin, meron tayong school logo dyan. Then later on, papakita ko sa inyo yung blank. So scene 1, ito yung scene 2 natin. Scene 3, yung intro. Then scene 4, which is the video capture. Nawala yung ating video capture dyan. Yan. Okay. So video capture natin yan. Later on, papakita natin kung paano natin gamitin yung mga yan. Scene 5, Scene 6, ito yung naman natin, yung laptop camera. So kanina gamit natin yan, yung USB camera natin. Then dito sa Scene 6 yung laptop camera. Then Scene 7 yung pang outro na natin yan. And then ito yung ginagamit ko naman sa live streaming. Okay. Kung paano mag-live stream, papakita ko rin po sa inyo yan. Okay. So, dito, punta muna tayo sa scenes. Ito yung scenes natin. Okay. So, may plus sign dyan, minus sign, kung gusto nyo i-remove yung scene, or kung gusto nyo naman yung scene ay ating iakyat or ibababa. Yan. Narito po siya. So, mag-add po tayo ng scene. Sasabihin po natin na tutorial. Tutorial scene. So, yun po siya. Makikita nyo, blanco. So, dito sa scene na to, lalagay tayo ng sources. So, plus sign din po. Dito sa sources, syempre, makikita nyo dyan. Dito, yan. Pwedeng lagyan na po natin dyan ng camera. So, dito sa camera, ini-off ko lang po siya. So, may camera dyan. Okay, and then, so, click natin yan. Yung camera. Since nagsasalita po ako, so yung ibig sabihin yung sound waves, so yan, gumagalaw siya na. So i-off ko muna siya. Then ano natin gagawin, syempre dito sa scene na to, lagay muna natin yung ating camera. Asan yung ating image? Lagay muna natin ng video capture. Yan. So sa video capture, so since ito yung mga add existing na natin, kung wala pa, lagyan natin ng ibig sabihin wala pa siya. So create nyo na. So kung gusto nyo naman yung add existing, so since tayo from the scratch pa, so sabihin natin create nyo na. Yan. Then, sabihin natin na USB camera. Okay. So, hindi siya gagana kasi
ginamit na natin yung USB camera. Tama? So, yun. Yan. Kaya, ang gagawin po natin ay ating siyang tatanggalin muna. Tatanggalin po muna natin. So, yun po, pag-remove. So, yes. So, add po natin kasi since ang ating pong camera ay naririto na sa OBS. Lagay natin. So, video capture. Add existing. So, kung wala pa siya, so, nasa create nyo. Since siya po narito na, lagay po natin. Yun! O, di ba? Yun na siya. And then, re-resize lang po natin. Yan. Yan. Pwede nyo ilagay buo. Yan. So, yun po siya na. And then, another, anong gusto nyo ilagay natin? Ilagay natin na halimbawa ay maglagay tayo image. So, dito may mga image na siya. So, pwedeng maglagay tayo ng another image. Gusto nyo mag-browse tayo sa ating image file. Balik tayo sa downloads. Meron sa downloads. Sabihin natin na congratulations. Yan. Okay. So, yun po siya na. So, mapansin nyo, siya. Kung gusto nyo, itong siya natin ilagay dyan, then pagpapalitin po natin ng pwesto. No, pwede natin siyang pagpalitin and then i-resize natin. Yun. So, yun po. Congratulations. So, pwede nyo siyang ilagay dito, dito. It's up to you na. So, ano pang pwede natin ilagay dyan? So, image na. Okay. How about maglagay tayo ng kailangan natin pag tayo nagtuturo, gagawa tayo ng video lesson, siyempre kailangan natin ng window capture. So, maglagay tayo dito ng window capture, halimbawa yung add existing na. Ano ba itong sa window capture 2 ito? Window capture 1. Siguro ito yung Google search. Google search. Sige nga. Pero wala. Asan yun? Wala yung Google search. So, tanggalin natin ulit. Lagay natin yung basta window capture siya ha. Window capture. Yung window capture 2. Ito siguro yung ating OBS. Yun. OBS. So, yun. Kasi natin yan. Atin mo nang ipakita. So, ito yun. So, kailangan para bago siya, kita nyo may dilaw na nakita nyo sa tabihan, may dilaw. Ibig sabihin na window capture na siya. Yung dilaw na yun. So, saan natin nalagay? Oops, yun. Yung ating window capture. Ito, di ba? Ito. Yan. Gusto nyo itong ating picture. Halimbawa, ito yung logo. So, itong window capture lalagay natin dito para mapapunta siya sa ilalim. Kung halimbawa, ito yung logo natin, lalagay mo doon. Okay? Then, yung window capture, ating pwedeng palitin. Pwede nyo namang halimbawa palakin pa. Yan. Ganyan. So, once again, dito, mayroon tayo tinatawag ditong studio mode. Yung controls natin. Studio mode. Yan. Kapag studio mode, ibig sabihin, ito yung nakikita sa program. Ito yung nagre-record or ni-stream. Okay? Then, ito naman yung sa preview. So, kung anong ginagalaw natin dito, halimbawa, ginalaw natin siya dito.
Ibig sabihin, hindi pa siya, ito pa yung nakikita din sa ating program. Pero kung siya ay ating ibabato na, ita-transition, so naroon na po siya. Then, ilagay po natin ito dito. So, wala pa rin dito, di ba? Ibato po natin, pindutin yung transition. Ayun, kaboom, naroon na siya. Okay? So, alisin na rin natin sa studio mode. So, ito po yung actual niya. Okay? Paano naman maglagay po ng text? Text. Yan. Sabihin natin na nilagay na text 1. Ano yung gusto natin ilagay? Salamat. Salamat. Kasi thankful po tayo ngayong araw na to. Salamat. Okay? So, pwede kayo mamili ng mga font size. Styles. So, bahala kayo kung anong gusto nyong font styles. Okay natin. Yun. So, yun po siya. And then, pwede nyong pumili kayo ng color. Select a color. So, white siya. Gawin nating red. Yan. Okay? So, okay po natin. Masyadong red. Bahala kayo. Gusto nyo ating siya. Pwede naman natin bawasan ng pagka-red. Then, gawin natin gradient. Yun. Gradient natin. Gradient direction. Pwede naman yan. Then, kung gusto nyo lagyan ng background, lagyan natin ng background na ito. Ano dilaw blue or light blue. Yan. And then, lagyan po natin ng background yun. Ganun po mangyayari yan. Okay? Then, okay. So, yun na po yung ating Okay? Yun, di ba? Ayun. Gusto natin siyang kasi kung mahaba yung yun. Yan. So, yan na. So, meron kayong nakikita sa na siya ay nag-i-scroll. Anuhin natin. Balik tayo sa properties. Gusto nyo nag-i-scroll siya. Dito, lalagyan nyo lang siya ng space para siya lumiit. Okay. Yan. Then, lagyan natin ng slash para ibig sabihin hanggang dun siya. Okay. Then, pwedeng hanggang dun na lang. Okay. So, yan. So, balik po din natin siya dito. So, bahala kayong magtimpla ng kulay para makikita nyo sa gusto nyo yan. Ngayon, gusto nyo pa siya ay ating gagalain. So, balik tayo sa order, filters. Okay. So, paliitin po natin para makita natin yung baba, plus sign. Yan. Then, lagyan po natin ng scroll. Nag-i-scroll siya. Okay. So, huwag na natin baguhin. And then, speed, horizontal speed. Ibig sabihin, ganyan lang siya. Ganyan natin 210. Medyo mabilis. Okay. Kung vertical naman ang gusto nyo, edi yan, papaganyan siya. Pero babalik niya lang yung sa okay.